navigator of commerce. Strategically situated at the central part of eastern Pangasinan, Urdaneta boasts of its biggest trading hub in the province, gathering deals from surrounding towns and provinces. This is a haven for smart buyers and tourists. Nag-start to nung lately 2014 and operated maybe early 2015. Tayo yung sentro na sinasabi. Tayo yung pinakamalaki na city, one of the biggest city sa Pangasinan, ang Urdaneta. Marami tayong mga farmer. Malaki ang naitulong ng neighboring towns, unang-una. Yung mga farmer na nagtatanim ng kanilang mga gulay, naiinganyo sila na magtanim ng marami. Kasi mayroon ng trading post na pwede nilang pagbagsakan ang kanilang mga produkto. So pwede silang magnegosyo dahil sa mura yung mga nabibili rito sa trading post. Sa mga ibang mga bayan, talagang inaangkat yung mga nabibili nating mga gulay sa mga bayan-bayan palipalengke, dito nang gagaling lahat sa Urdaneta. Even before the trading hub and new markets rose in the city, Urdaneta's historical Bagsakan Market has been the avenue that accommodates traders and vendors alike. Itong Bagsakan Market, nandito lahat dito binabagsak yung mga gulay, fruits, vegetables, spices galing sa mga neighboring provinces like Baysiha, Benguet, Ilocos Region, Isabela, etc. Yun ho, kumpleto ho dito sa Bagsakan. Halos lahat ho ng dito sa center Pangasinan, Center District, dito sa yan, sila yung mga nagpupunta dito. Tapos, nandito rin lahat yung mga warehouses, food storages. Napakagandang lugar po nitong Bagsakan dito sa Urdaneta kasi kumpleto ko dito. Busy days, abundant produce, hard-working people. Ordinary day to some, but a vibrant painting of one beautiful community, working together, all for the nation's collective advancement.